programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Tuluyan na nga na-blackmail itong si Zoe dito nga ni Dax. Dahil sa ginawa ni Dax noon kay Zoe na hindi siya idinawit dito sa kaso nga ni Moira at dito nga napalaban itong si Zoe na sinabihan niya itong si Dax na wag daw siyang siga-sigaan dahil kaya daw niyang ipatumba itong si Dax at sumagot nga itong si Dax kay Zoe na bago daw siya mapatumba ay mapapakulong na nga niya itong si Zoe at dahil dito nagulat ng husto itong si Zoe dahil may isang tao palang nakaalam at nakakita at nakarinig sa kanila habang nagtatalo, silang dalawa at walang iba kundi itong si Justin. At dahil may malaki pangang atraso itong si Zoe dito kay Justin, ito na ang tamang pagkakatao na makaganti itong si Justin kay Zoe dahil sa minamaliit niya nga ito sa Apex Hospital na hindi daw niya ito teritoryo. At dahil dito, ikakagulantang naman ngayon ni Zoe ang video at picture na nakuha nga dito ni Justin habang nag-uusap itong dalawa na si Just na si Zoe at itong si Dax. Samantala, ganun din itong si Carlos Benitez sa itong si Dax. Nagkausap din ito sa loob ng kotse at dito nga na binalaan ni Carlos itong si Dax na wag na wag daw niyang babanggitin ang pangalan na Zoe at wag daw itong isipin dahil hindi ang kagaya ni Dax na gugustuhin ni Carlos para sa kanyang anak. At na, nasabi na nga dito ni Annalyn sa kanyang ina ang tungkol sa kanyang nalaman na nagkaroon nga ng ibang girlfriend ang kanyang itong asawa ni Linet na si Carlos. At dito naman na sinabi ni Linet kay Annalyn na naintindihan naman daw niya itong si Carlos dahil a uh, doktor naman ito at hindi naman siya pangit dahil gwapo ito at posibleng makahanap talaga ng babae maliban sa kanya. At dito na nga na sinabi ni Linet na kinakailangan daw niyang malaman ang buong sekreto ni Carlos Benitez kaya nanatili siya dito sa bahay nito. Sa kabilang banda, sinugod naman ni RJ itong si Carlos at kinausap dito sa Eastridge at tinanong na diretsahan kung kakampi o kaaway na palihim ba daw itong si Carlos Binetes na kung bakit pinuntahan niya itong si Moira doon sa kulungan at agad naman nakahanap ng alibay itong si Carlos dito kay RJ na masama bang pumunta doon at tanungin itong si Moira sa kanyang ginawa utusan na luuban ang bahay nito. Hindi lang naman itong si R.J. Diesel ang marunong gumanti dito kay Moira at nararapat lamang daw ito na makulong ng habang buhay itong si Moira. Subalit, hindi nga kumbinsido itong si R.J. sa mga sinasabi dito ni Carlos Benitez. Hanggang sa hinihintay naman ni R.J. itong si Annaline na makarating dito sa Eastridge at nang makarating ito, ay tuwang-tuwa naman na nakita ang kanyang anak at inaya niya nga itong mag-lunch sa labas. At maya-maya nga ay tinanong dito ni RJ kung nakapag-isip-isip na ba daw itong si Annalyn na lilipat na sa Eastridge upang doon na lamang ituloy ang kanyang residency. At sakto nga dumating itong si Carlos at sumang-ayon dito sa sinabi ni RJ na dapat daw ay lumipat na itong si Annalyn. Dahil sa kanila naman daw itong FX Hospital, pwede naman daw niya ituloy doon ang kanyang residency. At nagulat nga itong si Annalyn dahil okay lang daw dito kay Carlos Benitez na doon na ituloy ni Annalyn ang kanyang residency sa Apex. Kaya naman pumunta itong si Annalyn doon upang dalawin at ibalita sa kanyang mga kaibigan na babalik na nga siya sa Apex. At dito nga nga nakakita itong si Annalyn kay Dax dahil dadalawin naman ni Dax itong si Zoe at bibigyan niya ng bulaklak dahil gusto nga i-date ngayon ni Dax ito nga si Zoe. Kaya magkakalaman na nga yan dahil mabibisto na ni Justin ang lihim na itinatago nga ni Zoe sa kanilang lahat. Kaya matakot ka na Zoe. Yan lang po at maraming salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel.